Hi mga kasimple, welcome to my channel. For today's vlog, ito po, magluluto po tayo ng stir-fried kangkong with tofu. So, ito po ang ating mga ingredients. Bawang, sibuyas, siling labuyo, suka, pamintang durog, oyster sauce, toyo, fried tokwa o tofu, at chopped kangkong. So ito po, at mag-start na po tayong magluto. Ito po, mag-start na po tayong magluto. Kung mapapansin po ninyo, dito po kami maggigisa sa pinagprituhan ng tofu. So ito po. Maglagay na po tayo ng bawang, so ayan, nilagay na po ang ating bawang, at kapag golden brown na po ang ating bawang, isunod na rin po natin ang ating sibuyas. Ayan, maraming bawang, maraming sibuyas, masarap, mas masarap. So, ayan. Igisa lang po natin ito ng mabuti. At kapag okay na po ang ating bawang at sibuyas, ilagay na rin po natin ang kangkong. Ayan. Haluin lang po natin ito. Ayan. At kapag nahalo na po ito ng mabuti, is takpan po natin. Ayan, at i-check po natin ang ating kangkong. Medyo luto na po, at isunod na rin po nating ilagay ang fried tofu. Ayan, haluin lang po natin ito ng mabuti. So ito po, nahalo na natin ng mabuti ang ating kangkong at tofu. Ilagay na rin po natin ang toyo. Yung complete list po ng ingredients or details ng ating ingredients, ilalagay ko po siya sa sa description box. So ayan po, haluin po natin. At isunod na rin po nating ilagay ang suka. So ayan, wag po natin siyang haluin. Hayaan mo nating maluto ang suka. So ayan po. At next, ilagay rin po natin ang siling labuyo para may konting kick po ang ating dish. So ayan, haluin lang po natin. At ito po, ilagay na rin po natin ang ating oyster sauce. So, kung mapapansin po ninyo, medyo konti ang nailagay po namin oyster sauce. So, magdadagdag po tayo ng isang sachet. Ayan po. So, bali 2 sachet na oyster sauce po ang nilagay po namin. Ayan. Haluin lang po natin ito ng mabuti. Pasensya na po mga kasimple. Naglagay po kami ng ng konting asukal o sugar. Hindi ko po siya nakuhanan ng video. So, ayun po. At ito po, naglagay rin po tayo ng pamintang durog. Ayan. So, haluin lang po natin. So, ito na po, mga kasimple. Luto na ang ating stir-fried kangkong with tofu in oyster sauce. Ayan. So, kayo na pong bahala kung ano pong panlasang aakma sa inyo. Pwede na po kayo magdagdag ng mga seasoning o pampalasa. So, mag-plating na po tayo. So, ito na po mga kasimple. Ang ating finished product. Kangkong with tofu in oyster sauce. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Ayan po. Maraming salamat sa panonood. God bless.